tayo. Papacheck. Dali. 2030 AY. Ito po ako, 030. Pirma na lang po. Pirma na lang sir. Ano sabi ko? Trio po yung... Pahanap na lang po ng pangalan. Sir, ingatan po natin yung mga passport nyo kasi pag nawala yan, bigyan na po tayo. Sa akin dito yung binigay ba ko? Binigyan po sa akin. Sige, sige. Kailangan po yung kasama. Sige, sige. Excuse me. Excuse me. Kailangan po yung mga kasama. Alright. Punta tayo sa checkpoint number 2, Binalonan. Checkpoint number 2, Binalonan. Alright, pagas muna tayo. Wala na tayong gas. Santa Maria, tayo na tayong puntang Binalonan. Yo, what's up? Alright, going to Binalonan. Checkpoint 2, Binalonan. Ito yung longest bridge dito sa Pangasinan. Grabe yung pag, halos wala akong makita. Grabe. Dahan-dahan lang tayo. Kahit last ride na tayo dumating. Balas lang. Basta takbong pogi lang tayo. Zero visibility. Alright, checkpoint number 2, Binalonan. Pa-check lang tayo ng passport. More to go. 2:30. Valencia. To. Sige, signature natin. Signature para alam nila na. Number nung Kaya na pa. 00 po. Anong kapit? Gusto lang kasi para may Proceed to Puto Ops, Santa Barbara. Santa Barbara Municipal. Okay, sibat na tayo. Sunod sa Santa Barbara. Alright, puntang Santa Barbara tayo. Santa Barbara. Alright, Palapinos. Yo, malapit na siguro tayo. Approaching tayo sa bayan ng Manila. Alright. Kakanan tayo papuntang Anda. Meron tayong mga nakasabay sniper. Yay! Woo! Woo! Dito na magtatapos ang masayang pagking. Alright, rock and roll. Pasok tayo ngayon sa Anda. Ito tayong municipal plaza nila sa mismong bahay nila.
Anda. Parang ginugutom ako halos. Tagal ah. Papirma dito sa ano, checkpoint key Anda. Proceed tayo sa ano, Tondo Beach. Alright, Tondo Beach. Picture muna, photos.